Marahil hanggang ngayon ay hindi mo pa rin makuha ang tamang lasa nito. O di kaya ikaw ay bagong salta sa abroad at isa sa mga pinoproblema mo ang magluto ng ulam para sa iyong sarili. Ito na marahil ang first time mo magluluto at ito ang ulam na una mong naisip na lutuin. Just sit back and relax, and this is the easy way on how to cook adobo. Narito ang masangkap na ating gagamitin: 1 kilo ng manok, 2 medium-sized onion, 1 whole garlic, 2 small-sized sweet potato o tinatawag na kamote. Gagamit din tayo ng 1/4 cup soy sauce, 2 kutsara ng vinegar or ng suka. Gagamit tayo ng about 3 pieces of bay leaves, about 2 pinch of salt, about 1/4 teaspoon peppercorns, and about 3 tablespoon na cooking oil. Gagamit tayo ng maliit na bowl para i-marinate ang ating chicken. Pagkalagay nito, ilagay natin ang kalahati ng 1/4 cup na toyo. Ayan. Hahaluin lang natin to guys para manuot yung lasa ng ating chicken at ng soy sauce. Ayan. So this is okay. After this guys, ang gagawin natin, i-marinate lang natin to for about 30 minutes. Tapos pwede na tayong mag-isa. Alright, papainit mo tayo ng mantika. This is for about 2 to 3 tablespoon po. Ayan. Alright. At pag mainit na po, lagyan natin ng bawang. At isunod na rin natin ang sibuyas. Kapag nag-moist na ang onion, maglagay naman tayo na about 1/4 teaspoon na ground peppercorn. Isutay lang natin hanggang sa lumabas ang aroma nito at pagkatapos nun, ilagay na natin ang natitirang soy sauce. Isi-sear lang natin to para mas lumevelap ang lasa ng ating toyo. This time, pwede natin ilagay ang ating chicken. Just make sure guys na maayos ang pagkakalagay nito at nakalapat talaga sa kawali. Kapag ready na lahat, maglagay tayo ng about 3 pieces of bay leaves at hayaan natin mag-sear ng mga about 5 minutes. After another 5 minutes, i-flip lang natin ang chicken para naman sa kabilang side. Kung mapapansin nyo, medyo nagsunog-sunog na ang kabilang side. Ito ang magpapasarap sa ating adobo. Balikan natin at takpan ulit natin maya-maya. Balikan natin, lagyan lang natin to ng 1 cup of water at 2 tablespoon na vinegar. Lagyan na rin natin ng kaunti pang ground peppercorn. Para maging mas sticky ang ating sauce, lagyan natin to ng about a pinch or 2 pinch of salt. At sa pagkakataon ito, baligtarin muli natin ang ating chicken para mas maging even ang pagkakaluto nito.
Ngayon, lagyan naman natin ng sweet potato o kamote. At kung wala namang kamote, pwede na rin ang patatas. At dahil na kumpleto na ang ating sangkap, ang gagawin na lang natin, babalik tayo ulit natin ng isa pang beses. At hayaan nating mag-reduce hanggang sa maging sticky ang ating sauce. At kung nanonood pa kayo at this point in time at hindi pa rin kayo nakakapag-subscribe, just click the subscribe button at i-click nyo yung bell button para sa mga latest updates. Siya nga pala, ang kumpletong listahan ng ating recipe for today ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa ating description box. Guys, sa pagluto pala ng adobo, nasa sa inyo kung gusto nyo ng masabaw o kung gusto nyo ng tuyo. Kapag gusto nyo ng medyo masabaw, magdagdag lang ng water hanggang sa lumambot ang chicken. Guys, remember, cooking is all about timing para makuha ang lasa na gusto mo. You need to know kung kailan mo ilalagay ang isang ingredients. Kagaya na lang ng sa kamote, kailangan kapag naluto ito, hindi ito lusaw, hindi buo pa rin, pero malambot. This is done guys at ready to serve na. Presenting ang ating chicken adobo. Sana ay nakatulong itong ating recipe sa mga bagong mommies o di kaya sa mga friends natin na nag-uumpisa pa lang matutong magluto. Si Simun po ito ang iyong boy kusina at muli maraming salamat po sa panonood.